yung mga nangyari sa amin last week. Yung sa pag-YouTube ko na um, hindi suportado ng asawa ko. Ayun nga yung pag-YouTube ko. And yun yung pinakamasakit kasi um, imbis na siya yung nagiging kakampi ko, siya yung pwedeng sumuporta sa akin is siya yung um, parang niya akong discourage na hindi magpatuloy sa YouTube. Tapos, kasi alam nyo guys, ako is ayaw ko na umasa talaga sa asawa. Ayaw ko na umasa sa sahod ng asawa ko. Gusto ko may sarili rin akong income. Gusto ko rin na may sarili akong pera. Kasi ako guys, lumaki ako, nakikita ko yung mga parents ko na yung mama ko hindi umaasa sa sahod ng papa ko. Naghahanap din siya ng ibang way para magkaroon ng pera, nagbebenta kung ano-ano. Yun din yun guys, yung natutunan ko sa mama ko. And sa ngayon, ayoko na umasa sa asawa ko. Kasi ako guys, sobrang mahiyain ako pagdating sa mga bagay-bagay na may gusto ko tapos sa kanya guys. Kasi alam ko na yung asawa ko is sobrang intipid niya. Kaya ako guys, kahit na yun na gusto ko na syempre tayong mga babae, 'di ba, may mga pangangailangan din tayo. And ako, ultimo napkin, hindi ko masasabi sa kanya yan na manghingi ako ng pera para ibili ko ng napkin. Hindi ko masabi yan guys kasi nahihiya ako and ayoko na mag-aaway kami tapos yung darating sa punto na anuhin ka ng asawa mo na parang hihingi ka sa kanya ng pera tapos nasa bahay ka lang. Ayoko nang ganun. And ngayon guys, nung last week, sobrang nasaktan ako kasi alam niyo yung mga video na in-upload ko, yung iba na patagulan yung pag-video ko, kung wari lang na binibidyohan ko sila. Ngayon, kami na lang ni Ella kasi ayaw niya talaga. Pero dati yung gusto ko pa YouTube ko, sobrang kahit, syempre. And ako, alam niyo guys, siya yung nandi-discourage sa akin. Kaya yun, parang wala na ako ng gana. Wala ako kasi may YouTube, mga mabibigat na ko, i-share sa inyo kahit na alam ko na walang nanonood. Hindi maganda yung hindi ko makakain maayos. Kaya guys, gabi na nakaisip-isip ko na kung magpapa-apekto ko. Maliit na yung anak ko. Siyempre ayoko naman na mangyari yun. Lalo na guys na wala akong kamag-anak dito kasi yung parents ko nasa Maynila. Tapos yung mga kapatid ko naghiwalay kami. Sobrang na-miss ko na sila. Kaya ito yung dahilan guys kung bakit ako nag-YouTube. Kasi parang wala akong makakausap. Nagayun guys medyo ko pa yun. Medyo naging emotional ako. Kasi yung mga kapitbahay ko dito is hindi ko talaga makakausap kasi may mga anak sila. Siyempre busy din sila sa pag-aalaga ng mga anak nila. And ako, busy din ako sa pag-online ko kaya minsan lang ako nakakalabas. Tapos sa ilang hindi ko pwede na ilabas palagi kasi
sobrang maldita ng bata na yan, guys. Maldita. Pag ayaw niya yung batang yan, inaaway niya talaga, hindi niya titigilan yan. Pag hindi, hanggang sa siya hindi iiyak. Kahit lumapit na sa kanya, inaaway niya talaga yan. Hindi talaga nagpapatalo yung bata na yun. Maliit siya, guys, pero sobrang ang takot niya. Medyo dumistansya ako. Para hindi na niya ako madi-discourage. Pabayaan niya na lang ako, yung mga ginagawa ko. Kasi hindi naman 'to masama yung mga ginagawa ko, guys. Ginagawa ko 'to kasi gusto ko na mapabuti yung pamilya namin, both side namin kasi puro mahihirap lang kami, guys. And lumaki ako na wala talaga kaming matatawag na sarili naming bahay. Lumaki ako hanggang sa nag-asawa, puro kami nangungupahan ng bahay. Hanggang ngayon, na may anak na ako, gano'n pa rin. Siyempre, may anak na tayo. Gagawin talaga natin yung lahat para sa mga anak natin. Kasi ako, guys, gusto ko talaga magkaroon ng sarili naming bahay. Okay lang na maliit. Hindi maganda, basta matatawag namin sarili naming bahay. Kasi ayoko talaga na habang buhay kami, magaan na yung pakiramdam ko na na-share ko sa inyo, kahit na alam ko na walang nanonood. Gusto ko lang talaga ma-share, guys. Kasi dami ko pang gusto i-share sa inyo, guys. Natutulog si Ella. Hindi talaga ako nag-vlog. Kasi alam ko na sobrang kulit ng bata na yan. Lalo pa dito na yung sahig is plywood lang. Sobrang magtatalon-talon yun. Mag-aalog yung camera natin. Yun lang, guys, yung gusto kong i-share sa inyo. And alam ko na marami makaka-relate dito. Lalo na yung katulad ko na asawa. Tapos pasensya na kayo, guys, ha, pag may naririnig kayo na ceiling fan yan andito sa ko sa taas. Tapos may nag-welding dito. Kasi nakapaligid dito, guys, is puro bahay. Tapos yung sa may kwarto namin is daanan yun ng mga tao. Kaya yung pag nag-film ako doon, sobrang naririnig talaga yung tunog ng paa. Kasi may hagdanan, may hagdanan doon sa may kwarto namin. And sa harapan din namin, meron din, pati dito sa likuran, nakapaligid puro bahay. Dikit-dikit yung mga bahay dito. Ayan, guys, happy ako na finally na-share ko na yung hindi pa lahat, kasi marami pa akong gusto i-share sa inyo. Yung mga nangyayari lang last week. Kasi yun yung iniisip ko na gusto ko ma-share sa inyo. Sana supportahan niyo yung YouTube channel namin, guys. Alam ko na maraming makaka-relate dito kasi sa dami-dami pa naman nag-YouTube. Alam ko na hindi lang ako yung asawa na hindi suportado ng mister kung ano man yung mga ginagawa. Share naman kayo, guys, kung kasi ako iniisip ko na siguro baka sa susunod na makikita niya na magiging successful akong YouTuber gaya ng iba
matatanggap niya yung mga ginagawa ko, yung pag-YouTube ko. Kasi ano, hindi lang naman 'to para sa akin kundi para sa amin. Kasi ako gusto ko makatulong sa parents ko, gusto ko rin makatulong sa parents niya kasi yung parents niya is wala ring bahay. Suportahan niyo yung YouTube channel namin kahit kami lang ni Ella. Yun lang guys, gusto kong i-share. Siguro next vlog na naman ulit. And thank you guys for watching. And sana hindi kayo magsawa na manood ng video ko kahit na medyo ano pa ako magtatagalog kasi nagsasanay pa ako na magsalita sa harapan ninyo. And siguro sa pag-vlog ko araw-araw, kung magagawa ko yan, siguro masasanay na ako. Hindi na parang uurong yung dila ko. Parang nagising na sa ila guys. And yun lang guys, yung vlog ko for today. And please don't forget to like and subscribe our channel. And see you our next video. Bye-bye. Kasi gising na si Ella.